Toyota Corolla GR. Bakit ang lakas ng hype ng kotse na to? Carl nga pala to at sa video na to pag-uusapan natin ang Toyota Corolla GR. Tinasakop na talaga ng Toyota ang mundo ng kotse. Sobrang ganda ng timing ng marketing nila. 'Di ba nawala na yung Evo, yung Subaru WRX STI medyo sumusuko na rin sila sa laban. Yung Ford Focus hindi na rin masyadong bumebenta dito. Ang kalaban na lang ng Toyota sa mga nilalabas na kotse ngayon na medyo may dugong pang racing ay yung Honda Civic Type R. Ngayon lalabanan din nila yung Honda at lahat ng mga nilalabas nilang kotse ngayon sa market na may racing roots. Ilalabas din nila yung kotse nila na pang city driving na may roots ng rally car. Ito na yung panlaban ng Toyota sa Civic. Ito yung bagong Toyota Corolla na in-upgrade nila para gawing cool at medyo pang racing na rin. Ito yung Toyota Corolla GR. Sabi nila meron din daw tong bahid ng DNA ng Toyota AE86. Kasi yung AE86 medyo parang Corolla din siya. So tignan naman natin yung features nito. Ano ba yung mga features na kakaiba sa kanya? Unahin natin sa badge, Toyota badge. Ibig sabihin yan syempre reliability. So iniisip naman talaga ng mga tao dito ngayon. Lalo na dito sa Pilipinas, alam natin na yung Toyota, kasabay na niyan yung reliability kasi halos hindi nasisira yung mga kotse ng Toyota. At yung Corolla line, alam natin na reliable talaga yan. Lubak-lubak yung daan dito, puro humps. Pero nananatili pa rin talaga matibay yung Toyota Corolla. Bukod sa Vios, ito talaga yung kotse ng Toyota na sabi nating city driver tsaka reliable. Yung pwede mong i-daily drive talaga. Yung bagong Corolla merong 1.6 liter turbocharged G16E engine na sinishare din ng GR Yaris. Kaparehas din halos ng specs, yung GR Yaris. So meron niyang 3-cylinder. Biruin niyo isang sports car na may 3-cylinder at may turbo. So sobrang tipid nito sa gasolina, 3-cylinder lang. Pagkasya nila yung power ng 3-cylinder para maging 300 horsepower to. Dahil hindi nga to sports car na sports car, para tong Honda Civic, sa tingin ko mas matipid kasi hindi sila gumamit ng V8, hindi sila gumamit ng V6, hindi rin sila gumamit ng 4 cylinders. Siguro sabi ng Toyota, gulatin natin sila, maglagay tayo ng 3-cylinder city driver na rally car. So gaya nga sinabi ko, 300 horsepower, magano ka-efficient yun? 3-cylinder engine na may 300 horsepower. Meron tong aluminum block na may open deck na talaga namang bagay na bagay sa turbo. Meron din mga oil squirters gaya ng 2JZ ng Supra. At ang gustong gusto pa ng mga fans, meron agad tong 6-speed na manual transmission. All-wheel drive to kaya okay din sa akyatan. Kahit wala siya masyadong torque. At yun nakikita ko medyo cool factor din dito. Meron siyang tatlong exhaust vents sa likod. Sabi nila hindi lang daw to design. Meron din daw tong performance advantage. So ang advantage niya, nare-reduce nito yung back exhaust pressure, improving flow. So meron din tong mga upuan at mga upholstery na may red stitching. So ang pamahiin nga at ang nararamdaman ng iba kapag daw may red stitching sa loob ng kotse, mas mabilis. Pag iba yung kulay ng stitching, kapag ka blue, hindi daw masyado mabilis. Mabagal daw yon. Pag blue, pag white, yung stitching, mabagal daw. Pag red yung stitch, 300 horsepower. Okay? At karagdagang cool factor pa dito, meron siyang rally car racing blood. So in-integrate na dun sa Corolla yung rally car blood niya dahil dun sa Gazoo Racing badge ng Toyota. Ibig sabihin, binigyan talaga ng pansin to ng mga racing engineers ng Toyota. Medyo pang racing na siya, para nga siyang Civic. At ang maganda pa dito, dahil nga Corolla to at reliable, pwede mo tong i-daily drive. Meron din siyang ibubuga sa bilis. So hindi lang siya pang daily drive, mabilis din siya. Para siyang hybrid ng rally car at city car. Sa tingin ko, yan yung mga dahilan kung bakit hype na hype ang mga tao sa bagong Toyota Corolla. So makikita natin na hindi lang sa quality, the best ang Toyota. Malupit din ang marketing nila. So ano masasabi nyo sa Toyota GR Corolla? Comment down below. At please share this video kung nagustuhan nyo at maraming salamat sa panonood.